Hello, madam. May buntag sabi mo, madam. Shout out po yung Madam Mayng TV9 di Ocampo. Baka hindi niyo pa ako nadikitan, madam. Bakit naman? Paunahan na lang po. Huwag pong kalimutan ang thumbs up ni host. Thank you, madam. Welcome to my house. Good morning to you. Di pa rin po ba? Di pa rin po ba marinig? Di pa rin po ba? Hello, hello. Good morning. Hello to my 2 million viewers. Welcome to my LS. Thank you. Don't forget my thumbs up. Kung hindi niyo pa po ako dikit, bakit nini? Huwag pong kalimutan ang thumbs up ni host. Good morning, madam. Good morning. Thank you for dropping by. Pa-share po ng LS ko. Bakit naman? May community pa dyan. Good morning, good morning. Thank you so much, host. Ay, thank you so much, host. Thank you so much, madam, sa pagbisita na sa bahay ko po. Yes, ikaw po yung first viewer po. Thank you po. Huwag pong kalimutan ang thumbs up ni host. Thank you, madam. Baka hindi po tayo magkadikit, madam. Hello, my friend. Welcome back to my house. LRK Kansas TV, shout out to you. Welcome to my house. Hey everyone. LRK Kansas TV said hello everyone. Thank you so much for coming back into my house, LRK. Good morning to you, LRK Kansas TV. Nice to see. Yes, nice to see you too. Thank you for coming back here in my house, LRKC. Thank you so much. So much appreciated.
Hello, welcome to my 4 million viewers. Good morning to all of you. And don't forget the thumbs up. Thank you. How are you, Mr. LR Kraisin Consuls TV? How are you? Don't forget my thumbs up, guys. Baka naman. Hello, LR Kraisin Consuls TV. You have a community there. Can you please share my LS if it is okay for you? Thank you so much. Don't forget my thumbs up, guys. Laki naman. Hello, Madam Mercy. Bisa. Good morning po sa iyo, Madam Mercy. Thank you for coming back here in my arms. Good morning, Madam. Good morning. Kumusta po kayo, Madam? Thank you so much sa patamsak, Madam. Thank you so much. Thank you po sa laging pagbabalik dito sa bahay ko, Madam Mercy. Thank you so much po. Sa mga hindi pa po kayo dikit dyan, baka naman magdikitan po muna kayo. Kasi po, nung nag-LS po ako nung una, kailan ba yun? Napalo ni Lolo yung LS ko kasi copyright daw. Hindi ko maintindihan, di mo na ako nagka-copyright, wala nga ako edit-edit. Yun pala, dun sa content na balik title ng content ko, dun na copyright daw ako. Ano ba yan? Ahay. Kaya pala, kailangan talaga tayong maingat sa paglalagay ng mga title, yung mga ganun. Kasi napapalo din pala ni Lolo yun. Nagtaka po ako, bakit nabawasan yung watch hour ko? Ayun pala. Napalo pala ako ni Lolo. Hello to my 5 million viewers. Huwag kalimutan ng thumbs up ni host. At baki naman may mga group page or community na sinalihan baka naman. Pa-share naman ng LS ko. Thank you. Oh, kumusta ka po, Madam Mercy Bisa? How are you? Ay, do not touch me. Nanood kasi yung anak ko ng movie. Ayan.
Madam Mercy Bisa said, baka naman pwede na siyang dikitan. Papa, tanawa ka ako parang pwede. Good morning, guys! Hello! Hello, everyone. Good morning. Look at ano ba tawag dito? Anong tawag ba? Uy, tingnan niyo po yung labas namin. Dude. So very. Good morning, good morning, good morning. Hello to my 6 million viewers. Maaga na kasi, kailangan ko na yung mga gagawin ko. Dapat gawin ko na, char. Kasi maglakad-lakad lang muna ako. Okay naman sis, nakabingit naman isa. Maganda talaga yun, Madam Mercy Bisa. That's a good news. It's morning, yeah. It is morning here, Sir L.R. Kaisin. Morning. Hello, my forever. Thank you for coming. Good morning. Thank you sa patamsak. Heat is 23 in English. Oh, okay. Here is 5:21 a.m. 5:21 in the morning here in the Philippines. Manusbleed ako yan ni Sir L.R. Cuisine Oil. Manusbleed. Nahirapan ako sa kalisod. Ay. Napatid ka. Mag-ano kasi ako ng tubig, guys. Kasi isang oras lang mag-ano dito eh. Isang oras lang may agas. Ano bang tawag sa Tagalog ng agas? Well, look at our, what we call this one? Chili. Oh, look. I have chili here. Di makita. Chili. Hintay lang po ako mapuno yung tubig ko. Kasi isang oras lang po dito may ano yun. May agas. Ang sarap talaga sa dyan ka. Dito lang po ako. Libot-libot lang po, Madam. Madam Mercy. Kasi bawal mag-ingay sa loob kasi tulog pa yung mga kasama ko. Ako lang po yung maagang gising. Alam niyo na po, whitey is life. Whitey is life. Andyan pa yung ano, oh, buwan. Sa ilalim ng puting buwan. Asan ba yun? Kita niyo yung buwan. Ayun po. Ay, yan yung buwan. Nagawas ka na. Yes. Ito yung ano yung bahay dating bahay ba namin, di pa nagiba, di pa na ano natapos, gibain na yan. Di pa nagiba eh. Jamon is here. Anak! Ay, dirty.
Wait lang, wait. Akong anak ng samok-samok. Yung ano ba tawag dito, yung anak ko, oy. Yung ano, ang aga-aga niya yung lumabas ng bahay. Naku, kulat oh. The moon is there. Moon. Ang daming saging. Ang dami pong saging dito sa amin. Saglit lang po. Baka, ang dami kasi pusang palibot-libot dito sa amin. Tapos, pumapasok agad doon sa loob ng bahay namin. Naku, yung ulam namin. Pusa lang yung mga kaubos. Relax lang muna kasi mamaya daming gawain. Ang ito ng buhok ko. Yung mga niyog. Niyog. Look at guys, yung tinanim ko na ano, yung tawag dito, sibuyas. Tanim akong sibuyas ito. Ito yung sibuyas. Ito yung lemongrass. Nilagyan naman ng ano ng partner ko, kamatis. Ayan, parang na ano, namatay yung sibuyas ko kasi na daming kamatis. Ay. Hmm. Relax time. Kinagat ng lamok anak ko eh. Magpalaro sana ako guys, kaso parang kagaya kahapon, wala mang tao. Mingaw man yung bahay ko, kaya di natuloy yung palaro ko kahapon. Siguro sa kanilang yan, pag marami na akong tao, marami na akong tao. Yung marami na akong mga viewers na, excuse me. Hi, shout out to my 3 million viewers. Thank you for staying, guys. Don't forget the thumbs up. Nanalo na naman, alam niyo guys, nanalo ako kagabi ng 100 pesos load. Tapos kanina lang talaga nanalo na naman ako ng 5 hours. What hours? Ay,
5 watch hours. So, ang galing talaga, no? Parang swerte ko ngayon. Kagabi agad-agad talaga, guys. Nanalo ako. Oh my God. It's so very So ayun nga guys, nanalo na naman ako kanina. Tapos nung isang araw nanalo naman ako ng 10 hours. Talagang sarap sa pakiramdam ng mga ganyan. Alam niyo guys, sumali kayo ng mga nagla nag-LS kasi may mga yung mga nag-watch. Ako, magpapalaro sana ako ng ganyan. Kaso, wala mang pumasok sa akin kahapon. Uy, ayaw naman nila ng watch hours. Maganda kaya yun. Dagdag na yun sa mga ano natin, requirement. Maganda yun. Pero wala mang pumasok na inay. Ayaw ata nila ng gano'n. Hi to my 4 million viewers. Thank you, thank you. Huwag pong kalimutan ng tabsak ninyo. Good morning, everyone. May ano pa ako eh. Kailangan ko pa ng 8 winners ng 3WH. 3 hours po yun. Hello, Madam Mercy Bisa said, done to you, Sir L.R. Croisin. Thank you. Madam Mercy Bisa, thank you sis, nakabingwit. Yan, nakabingwit na naman si Madam Mercy Bisa. Alam niyo po guys, pag yung taga ibang bansa daw yung manood sa atin, malaki daw po yung kikitain natin. Kaya dapat talaga natin na dapat talaga mamingwit lang tayo ng mga taga hindi naman mamingwit tayo ng mga ganon, di ba? Yung mga mostly taga ibang bansa. Kahit dito sa Pilipinas, okay lang naman din yun. Pero kailangan din natin na mamingwit ng mga taga ibang bansa. Kahit ako, hirap ako. Nosebleed ako, guys. Nosebleed ako sa mga ganyan-ganyan. Naku. Nakaka-nosebleed talaga. Dudugo ilong ko. Pero okay lang. Basta yung mga ano lang, no? Yung mga kaya lang nating sabihin. Ayoko na yung mga malalim na mga pinagsasabi mo. Hirapan talaga ako sa kalisod niyan. Maganda po yan. Gusto ko nga din po magpapaangat para naman makatulong ako kasi alam niyo guys, para sa akin talaga wala akong problema sa mga yung mga pabananas, yung talang watch earth, yung kailangan ko. Ang hirap kaya marating yun. Oy, parang malisod talaga. Ang hirap talaga. Guys, ano lang ako dito ha. Kalating oras lang po ako kasi gawin ko na yung mga trabaho ko guys. Maya-maya. For minutes to go na lang po. Kasi dami pa akong gagawin.
Maglaba ba ako ngayon? Parang maglaba pa ako. Maghugas ng mga pinggan. Magluto. Magligo ng mga ano. So, I wish lang. Sino yan, madam? Oy, si Michelle Fax. Sus ko ginoo, di ko kilala yan, madam. Ay, vloggers din po ba yun? Hindi ko kilala, madam. Guys, out na po ako, guys. Thank you po sa pagdalo dito. Madam Mercy, search ko po yun si Ma'am Michelle Fac. Search ko po yun. Beke naman, tingnan ko nga po. Tingnan ko din po yun kung sino yung si Michelle Fac. Bye-bye! Thank you, thank you. Bye-bye, guys. Thank you po sa pagsama sa akin ngayon. Salamat po. Bye-bye po, Madam Mercy, Sir L.R. Coin, Sir Mav Forever, Madam Wing TV. Thank you po sa pagsama sa akin. Saan mo ako, anak ko?